Guys, magandang araw. Dito lang tayo sa pag-assemble ng ating meron po tayo ngayong customer na walk-in. Papa-assemble siya ng original na video okay JEGS. Puro concert original na setup niya. Ito ba rin? Anong brackets? Meron ba dyan? Yan ka pa, sabay bitbit ang kutsilyo. Original na mid-range, saka metal dome na original, saka tweeter. Asing ka pa. Saka meron po siya na resistor, saka capacitor na non-polar. Ito naman yung speaker niya, original na concert. Ah? At mamaya po titesting po natin yan. Tapos ito po yung ating ayoko na muna kasama ka. Gusto sanang mapag-isa. Kaya ba gusto ko munang mapag-isa. Intindihin mo na kailangan lang na palaya isa-isa. guys, ito po yung assemble natin ng Vilma na original concert, ampli, speaker, tweeter, mid-range. Order po yan ni ate, dadalhin daw po ng Bisaya. Ayoko na muna makita ka. Ayoko na muna kasama ka. Gusto ko sanang mapag-isa. Di na. Ayoko na muna kasama ka. Gusto ko sanang mapag-isa. Kaya ba gusto ko munang mapag-isip. Intindihin mo na kailangan lang na palaya isa-isa. Two, zero, six.
Ayoko na munang makasama ka. Gusto ko sanang mapag-isa.